wala. Ako. Ito, tama ito. Nakakuhan si Inday. Ah, kato, chat niya to. Chat niya. Kailangan nyo dyan. Ay, buong siya. Go! Hi guys! Ayan, nandito kami sa bagong lugar. Ha? Ana lagi din ha, ana lagi din ha. Lumayo kami ng ibang lugar, ibang planeta. Ayan, kasi mag-ukay-ukay kami nila Papa Ching, ni Ella. Ayan, 2 years na kaming 2 years na bago kami nakabalik dito guys. Pumunta na. Asa? Dito ba? Tapos sa Palawan. And guys, 2 years na bago kami nakabalik dito kasi last na pumunta kami. Dili, last time nga, last nga pumunta kami dito 2019. Yan yung first video ni Ella. Makikita nyo guys na naglalaro siya. Ayan. Last na video nila. So, naglaro sila sa Na Toy Kingdom. Ay, yung palaruan ng mga bata. game, trading at least. Sulit ka na. 3. Kahit saan doon. Para sa isda niya guys. Merkado sa ano? Ang ganda na dito guys. Dito guys. Alam mo, ganda na dito. Nagtulukan na yan. Niluwa na to. Ganda na. Oras pa lang ngayon ay 3:21 na ng hapon. Sobrang ingay dito guys. Mainit pa. Ay, kalami. Wow. Kalami. Grabe. Uy. Dito na. Pagka nila ba? Relax ko daan. Kain tayo. Ano nga daw ito? Ayan, nag-snack sila mga cars. Napagod sa paglalakad kanina. Layo. Ay, ila. Okay ka ba sa paglalakad natin kanina ang layo, di ba? Okay ra? Ha? Nagutom ka? Tutong ilay. Oh, worth it naman, di ba? Kasi nakaano tayo ng 3 string ng isda, guys. Oh, di ba? Ha? Oh, 3 string na 'yon ng isda. 3 string ng gapi. Purple ba ito, no? Purple snake fin. Tapos yung dalawa sige sige. Tapos yung dalawa na yun Jumbo Air. Yan.
Okay guys, punta na kami sa pupuntahan namin sa ano niya, Mama Cars. Mag-ukay daw siya, mag-ukay. Okay na? Okay na. Inwan. Let's go na. Okay na kaila. Okay na, nak? Oo. Huruta sana, huruta. Nagutom sila sa paglalakad guys. Kanina sobrang init pa hanggang ngayon. Mag alas 4 na, di ba? Mag alas 4 na nga. Wait na, uy! May muta. Ibang lugar na naman ang ano natin. New. Dinayo. Oh, malayo na to. Malayo to sa amin. Sige na. Yun na. Sige na. Alis na po kami. Let's go. Ayun na tayo ka na supportahan. Ayan na lang, balik ko. Ay, pila, Jess? Mori kinadakaan? Mori kadakuha? Wait, ako takuha ni. Mori ko. Pero nga, no? Bawa eh. O, dito, baboy. Yes. Ano sa katapos sana? Bukod ka na. Makapili lang. Ito ang pagunit, anak. Ging, ging. Naging color lagi. Naging color. Ata. White! Tama pa ang color nimo. Mahal sa naging color. Dito kami nagano guys dati, nag-ukay-ukay. Kaya binabalikan ni mga cars itong ukay-ukay na to. Magaganda pa yung stock. Barato pa, di ba? Sapatos! Sapatos. Yan. Yung mga sapatos na yan guys. Diyan ako pumili dati kaso mahal din. Ding, di ba? Mga sapatos. Dito ako pumipili dati guys. Pero mamahal din, di ba? Kasit pa na diha. Di lagi nak. Diri ra ba? Ito, didaghan din nila. Diri ra nak. Terkait na. Hey. Wow. Wow, upak. Pwede ba mag-video direct? Hindi eh. Ha?
pumunta na, dapat sige sa banta, magtagsulod ba? Uy! O diba, 35 lang, tulo 100, mura lang dito guys. Dito kasi kami dati nag-ukay-ukay, wala pa ano. Ging, kita kayo Ging. Kalaro kayo. Klaro mo ta. Ako kan bang hawak ko kasi hindi ko na. Isulod. Ang dami guys. Ako nag-drive mo. Na mag-isapaw. Ang dami guys oh. Mumurahin lang. Mga mumura lang yung ano nila dito kay ukay. Nak, diri nak. Ay na pagsuod dito diri na. Si Mama Cars ko pala. Kaya pumunta kami dito sa Ililuan kasi nag-ukay-ukay siya. Wala daw siyang ano pang ano niya pang suot na short. Kana. Go. Tang makani. Mura lang kasi dito guys, mga mura lang. Katulad ng mukha nito, murahin lang. Okay na? Videohan ta ka. Ari ra ko dire maglingkod, videohan ta ka diha. Ha? Pwede na video, Brad. Pwede na ako na video. Nak, dire na. Na kita. Oh, nakita ni Ila yan. Maganda daw. Hoy, ito nakita ni Ila. Awa. Pakita niya. Ayan. Uy, nak, ayaw ka na ha. Dili na ila ha. Ayaw pag isugod-sugod. Asa ba? Nindot? Nindot? Ha? Nindot? Ay, naidog. Laki ng dog. Pikas, pikas. Ay dili na. Nak, tira pikas, dali. Hoy. Duh. Hoy, anak-anak ko dali. Wala ka napili diha? Sinte. Dire dah. Nindot? Saya ka may sound? Okay na, oy. Dire dah. Dili na ila ha. Nak. Ila. Nak, dire na ko. Lang. Ali. Uy, ana sila sa bahay. Gumba mo na. Di may go, okay? Kadaghan eh. Wala kitang bata din na. Pili asya bi. Yeah, mga punda. Dito?
Yan guys, tapos na kami mag-ukay-ukay sa Pachi. May kukunin kami sa Cebuana. Yan. Susunod na araw may bibilihin kami. Mag-canvas muna kami. Siguro bukas. Ayan kasi ngayon, April, usa na takaron? April 2. 3. Parang April 3. Nalito na kami sa pizza ngayon. Orange oh. Balik ka nag-orange na. Orange. Nakaila. Ang cute guys oh. Cute. Sila pili di. Pili ka. Pili ba? Ate na yun, huwag mo yun, oy. Mas lang mo, nagdagdag ako. Gamihan namin kasi bibigyan namin sa pitbahay namin. Orange. Bayari yun. Huwag nga po. Pag ko nag-apple, gamay lang. Ano lang, itupat lang. Lila. Oh, sige, eat na. Bakaw si Ila sa uning. 100 per kilo. Lila. Wala, ay Jesus. Ay, na-disgrasya. Natabangi agoy yatil. Jesus. Wala, na-disgrasya guys. Magani kay way pabulhot na kuan. Mo apple dito orange. Magani kay usa na isip sa iyang kanang butanganan, atra ba? No more na? Naman pa, tangin. Ikaw, buot na. Ha? Magbuot na pa dito. Sarang ako pa dito. Oh, ikaw. Ay, sarang ko. Palit. Ay, nga. Ha? Ha? Ay, nagkwento. Ay, nagkwento. Moro man ako. Sa orange lalagi na bilanan. May sa apple ka? Moro. Moro pa ka. Nalangin, parang ako isa gini. Buwan. Kanang. Isda na yan. Isda. Isda. Manbuanan lang ang kanang trapal. Kaya plastic. Ano na ba? Di para tabon? Oh, ito yung tapuno. Ilisip. Ano na ba ba? Ha? Ay naman eh kaya. Ano dia? Buhay ka dira? Yo. Uy, nagtuwa na siya og musud ta din ha. Dito mo sing Dili ulit ng kalar niyo eh.
Nasi. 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 Ayan, magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, kanina pa kami dumating guys. So, ngayon lang kami nag-update. Ayan, kasi nag-relax muna kami. Tapos kumain muna kami kasi ako guys, sumakit yung ulo ko. Tapos si Ella napagod. Ayan. Tapos nauhaw din kami, gutom. Dito si Ella. Oh. Hi! Morning! Morning ba? Afternoon. Afternoon lahat! Wow! Orange! Alright. Baby cute! Yan, di ba guys, bumili kami ng orange, mga mahigit 1 kilo yon. Tapos pinili ni Ella is yung mga maliliit na orange. Natutuwa kasi si Ella sa mga ganun guys, kasi baby orange daw sa kanya. So, ayan, kumain na kami guys. Kasi bumili kami ng manok. Yan, kasi nagutom na din kami guys. And bumili na lang kami ng manok. So yan. Tapos, andito si Ella. Yan, kumain siya ng orange. Tinikman namin yung orange guys. Sobrang ang tamis. Yan. Sinadya namin yun na marami yung bibili namin kasi bibigyan namin yung kapitbahay namin. Ayan. Tapos, kanina yung burger guys na kinain namin kanina, hindi ko siya naubos kasi ano na, yung bahaw na ba yung tinapay, yung bun. Yan. Hindi ko siya naubos. Buy one take one kasi yun. Yung dalawang klase ng burger yung binili ko. Hindi ko siya nagustuhan. Kasi ininit lang siya guys. Para hindi mahalata na pahaw. Ito ay cute. Para lang siyang kalamansi. Pero meron din iba na malalaki na siya. Orange. Nakaubos na ako ng 3 na ganyan maliit. Si Ella, doon sa tindahan na bumili kami doon sa binili namin ng orange. Nagkuha ako nag-isa. Yan, pinatikim ko kay Ella. Ako hindi na ako tumikim guys. Yan. Tinanong ko si Ella kung masarap ba, matamis. Sabi niya, oo daw, matamis. Yan. Ito yun. Pagdating namin dito, hinugasan ko yung dalawa. Tapos kinain ko. Tapos kay Ella din. Yan, matamis yung orange. Natalsikan yung mata niya sa ng orange balat. Ayan, update pala doon sa isda na pinuntahan namin guys. And nakabili kami ng 3 pair. Plano namin paramihin yun. Tapos yung pinili namin guys is yung mga buntis na. Ayan. Kasi i-post din namin yan online. Ayan. Tapos alam na namin kung saan may supplier ng mga crates. And kasi ano tawag dito? Mabenta kasi ang crates, yung lagayan ng mga orange guys. Mabenta yan sa mga nagbebenta ng mga isda kasi diyan yung pinapaanak yung mga isda. Baby orange. Baby orange! Lahat yun is mga gapi, fish, yung Baby fish! yung mga ano niya, tawag dito yung Baby fish! yung tawag dito, yung malapad yung mga ano niya guys, ng isda, yung binili namin. Yan. Tapos ay ukay-ukay. Ayan, pakita ko sa inyo yung nabili ko sa ukay-ukay. Sobrang mura lang doon guys. Doon kami bumibili ng yung sapatos pala ni Ella doon ko nabili pero sa ibang ukay-ukay stores. So yan. 2018 ko yata yan bili. 2018 guys, nabili ko siya. Talagang 100 pesos yung shoes ni Ella. Yan ako dito meron palitan sa lockdown. Doon din kami magbilihan nung wala pang lockdown. Kasi kami naman. Mga damit namin kasi mura lang guys ang ukay-ukay, tapos branded naman, tapos hindi masakit sa dibdib pag nalagyan ng Zonrox, sa mantsahan. So yun, tapos makakapili ka din naman ng mga magaganda. So yun, pinili ko ito guys, papakita ko sa inyo. Short! Dito ko tali guys, dito tali. Ayan, ito lahat nabili ko. Short. Ikaw! Yan, nabili ko siya.
may kunting ano lang siya dito. Dumi. Ayan, may konting dumi lang siya dyan. Siguro makukuha to siya pag nilabhan. Tapos ito, yan. Hindi ko sana to kukunin kasi alam na si Ella. Gaganyanin talaga ni Ella to. So, pangit ko siya tingnan. Tangtang ko. Uy, no, dili, tang-tang. Atas na. Ganyan siya. Ad- Ganyan siya, guys. Anak ko. Ang likod niya. Nasa sa size 27 na ako, guys. Malaki na yung ano niya. Ito, pangatlo. Ayan. Simple lang siya. Na ganito. Ganyan-ganyan. Baby orange. Chuk. Size medium. Baby orange. Chuk. Baby orange. Chuk. Pang-apat, halos pareho lang sila ng kulay pero iba-iba yung design. Ito. Yan. Pang-lima. Pang-lima na short. And may medyo ano siya guys, pero siguro makukuha to sa laba. Lalabahan ko to. Kailangan kasing kuskusan to guys. So yan. Yun lang yung binili ko. Short lang guys para sa akin kasi yung mga shorts ko guys is yung mga ginagamit ko pag umaalis kami ay yung pambahay, yung nakikita nyo na kulay green. Teka, makuha muna ako. Mga ganito guys, the short. Yung pag umaalis kami ni yan yung mga sinusuot ko pambahay na short. Kasi yung short na maong na yung makikita nyo sa video. Nag-iisang short lang na maong ko yun guys. Paulit-ulit ko nang sinusuot yun. Maikli na sa akin yun. Tinanggal ko lang yung tahi. Kasi nahihiya na ako na sobrang ano niya. Sobrang iksi. O yun. Sabi ko kay Papa Ching na pupunta kami doon kung saan kami bumibili ng ukay-ukay kasi gusto ko bumili ng mga shorts. Ayan, nakabili kami guys 5 piraso to kasi 3 for 100. Pag isa lang naman yung kukunin mo is 35 pesos. Ayan, swerte kasi Ayan, pagpunta. and hudas ito. Ayan. Hudas ito. So, ayan, swerte kasi pagpunta namin doon, may mga shorts na ukay-ukay. Yung Hoy, dati, hoy. Hudas de. labahan ko muna siya. Uy, no! Ayaw na! Ayaw ko kasi tanong. Ito pala yung nabili namin orange. Yan. Mahigit 1 kilo to. 125 yung nabayaran namin. Na kasi paborito na orange. Papaching. Ayan, bumili siya ng crepes. Yung lagayan ng makikita niyo sa video guys. Bumili siya 1 peraso. Halagang 10 pesos para lagayan niya ng mga isda. Kung saan yung mga isda doon mga nganak. So, yun, bumili siya noon. Sinuportaan ko lang si Papuching kung ano yung gusto niya kasi magiging sideline na din niya yan. Ayan. Sa ngayon, ano lang muna kami kasi pinaparami pa namin sila. Ayan. So, pag dumami na sila guys, makakabenta na kami niyan. Ayan. Natutuwa din naman ako na makita sa Papuching na masaya siya dyan. Ginagawa niya kaya sinusuportan ko siya guys. Kaya kanina, nabilhan ko siya ng 2 pares ng guppy fish. Tapos yung sa kanya is 1 piraso. Yan. Tapos yan din yung ano ni Ella din. Isa sa mga libangan niya kasi si Ella hindi naman yan lumalabas. Magkikipaglaro sa kapitbahay namin. Kaya yun. Ganun kami guys. Suportaan lang kami dito sa mga hilig namin. Ayan. Kasi malaking tulong na din yan yung mga pag kumita na kami yan tulad ng ganito yung na-unbox natin nung mga nakaraang buwan yung sa
umut na yung negosyo namin. And ay yung mga kita namin guys is napupunta sa piggy bank ni Ella. Ayan, alkansya ni Ella. Ayan, si malapit na mag-school si Ella. So doon namin iniipon yung konting kita namin. Ayan, kasi 3 to 5 pesos yung kinikita namin doon. Ayan, malaking tulong na yun para pag school ni Ella kasi malapit na silang mag-school. So ayan, yung doon si Ella mag-aaral guys, doon sa pinakita ko sa inyo kanina. Ayan. Kasi interesado na din si Ella mag-aral. So yun lang muna. Budas. Update guys. Ayan, budas. Bumili din kami ng masi. Masi ba tawag yan? Wait, wait. Wait. Ito siya guys eh. Yung may palaman siya na peanut mani. Abi, itry ko. Yan, kinuha ni Ella. And yun, 5 pesos. Nabili namin dun kung saan kami pumunta kanina. Bumili ako ng balik 50 pesos kasi nakikita ko yan online guys. Sobrang gusto ko talaga bumili kaso nakakahiya naman bumili ng mailang piraso tapos pa-deliver mo. Kaya yun, nakakita ako kanina. Yan, bumili agad ako. Yun. Yun lang muna yung update guys. And medyo nawala na yung sakit ng ulo ko. Kasi na-dehydrate ako kanina. Kaya sumakit yung ulo ko. Dito si Ella ay. Kain. Saran! Saran! Ito na. Nami. Saran! Saran! Nami. Guys, try ito. Let's go ha. Nami. Sarap. Uy, hala nga, hindi siya tahi. Uy, walang kit eh. Ano? Matang kit eh. Tapos yan. Mama. Ayos. Hello mga karila. Ayan. Oras ngayon ay 9:55 na ng gabi. Si Ella tulog na. Pabarchay nandito. Nakuhugas siya ng plato. So, ang sakit ng ulo ko guys. Hindi ko na dehydrate ako. Kasi hindi ako pala inom ng tubig. Sobrang init din kasi kanina. Umalis kami kanina mga 11 yun. Tapos nakauwi kami 5 na. Ayan. Si Ella nakatulog na. Na-stress si Ella. Kasi sobrang init. Umalis kami. Maaga kami umalis kanina kasi akala namin na pupuntahan namin kanina ay sa hapon pa aalis. Hindi niya kasi sinabi na 12 aalis na siya. So, nagmadali pa kami. Kasi sabi niya na huwag daw masyado kami magtagal kasi aalis daw siya. May deliver pa siya. Dapat kung ano, dapat ganun sinabi na niya habang nag-chat sila ni Papa Ching. Pati si Ella na ano siya, Ella. Masakit daw yung ulo niya. Sabi niya Ella kanina. Dito ako guys, kumakain ako ng masi. Yung malagkit na bigas ba, tapos may palaman siya sa gitna na mani. Yan, ito siya guys. Yan, sobrang paborito ko to. Yan, nabibili lang to siya guys sa tabi-tabi. Yan. Ganyan siya. Ganun yung itsura niya. Si Ella hindi kumakain yan. Kakain lang si Ella siguro isang kagat, 2 kagat, okay na yan sa kanya. Hindi na yan maubos. Yan, may mga tupain ako dyan guys sa likod. Tapos may labahin na naman kami. Tapos yung short na nabili ko kanina sa ukay-ukay. Ibabad ko siya ngayon. Para bukas labahan ko yan. Ayan. Sobrang sakit ng ulo ko guys. Lalo na naibago kami kasi
Ayan, after 1 year, ayan, na dito lang kami yun. First time namin yun na lumabas sa ano namin, sa mismong lugar namin. Yun. Sumakay din dito. Tapos, sumakay din kami ng ano to? Egypt. Yung Egypt. Sumakay kami. Tapos, aircon. Yan yung, ano, bagong pumapasada dito. Egypt. Yan. Akala ko guys, nung pamasahe kanina, tinawanan ako yung papachi. Kasi, papachi humingi sa akin ng pamasahe. Sabi ko, binigay ko na sa iyo yung 20 pesos. Sabi niya, huy, iba na yung pamasahe ngayon. Tagal kasi namin hindi nagkapag-biyahe guys sa labas ng lugar namin. Yan. Bumili kami kanina ng manok. Naubos. Sobrang ano. Nagutom kami guys kasi hindi ako nagtanghalian kanina kasi nga nagmadali kami kasi ayaw namin na maghintay yung tao. Iniwan pala kami. Yun. Umalis na pala yung tao. Wait, yawan ako. Ayun. Sa ila, buti, pinakain namin siya. Bago kami umalis, 11, sa ila, nagkumain, tanghalian niya yun. Tapos, nag-snack siya. Yun, Angel's Burger. May bibigyan sana ako na ulam. Kapitbahay ko, yan, bukas na lang guys kasi sobrang napagod talaga kami tapos na stress sa biyahe, ayan, lalo na pauwi guys kasi sobrang traffic na. Ayun, may ibibigay din ako ng orange so bukas na lang. Ayan. Okay. Kaya na pagdating, umupo agad ako, humiga kami ni Ella kasi sobrang sakit talaga ng ulo ko. Ayan, yung isda na binili namin kanina ni Papa Ching, yung iba is nilipat ni Papa Ching kasi nga inaaway siya ng ibang isda namin kasi nasa isang aquarium lang sila yung bigay sa amin. Ayan, nilipat ni Papa Ching. Tapos yung dalawang babae na buntis nakaseparate na sila kasi nga para safe yung mga baby fish paparamihin namin yan kasi pag nabenta na namin yan guys, sobrang laking tulong yan lalo na sa pag-aaral ni Ella. Yan, kasi this year na sa Ella mag-aaral, kailangan na namin maghanda. Tapos, yung kita ni Papa Ching sa mga isda, and siyempre, dun agad sa piggy bank ni Ella. Ay, kuyawan ako eh. Kanahan, biya kang Shopee ka. Seryoso ko din ng istorya. Itong Shopee ba, makulit. Ay, hindi ako na-order sa kanya. Panay Shopee. Gusto niya kasi mag-order ako. So, yun lang guys, yung update natin ngayon. Kasi, bukas, maglilinis kami ni Papa Ching. Maaga siguro ako magtulog ngayon. Kasi, magsisimba din kami bukas. Para na akong zombie guys. Kasi, napagod talaga kami guys. Ilang oras na naglalakad. Ayan, nakita nyo naman kami. Doon kami kayo yan. Ayan. Yun lang guys. Ingat kayo palagi. And stay safe. Stay healthy. Ayan, wag po tayo mawala ng pag-asa. Ayan, nalaan natin palagi na nandyan lang si God. Ayan, laging nakikinig. Nakikita niya tayo. Ayan. Bye-bye guys. Si Ella tulog na. Ayan. Papaching nandyan sa isda niya. Tingnan niya yung mga isda niya. Yun lang guys. Bye-bye.